Raut, kadasik ka ha. Hoy! Naday, akong bayad na di ha. Ha? Akong bayad na, irito ko lang. Sige, basta sigaw. May saltik ba yun? Ha? Bakit ganun yung lakad niya? Ganyan oh. Wala, ganun lang talaga yun pag sinumpong. Lalo na pag nakakita ng magandang babae, lalo mapaputi. Ganun yun. Minsan, talagang yung... Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Kuya, umuwi ka na ah. Sumunod ka na. Huwag mo nang isipin yun. Ako nang bahala doon. Tong, nyata raramitin niyo. Ah. Nyata kuliglag. Ay, maday, motor. Kita ang mga makina. Salud-sud ang pelaan. Damdamag lati tao. Yalo ko man nagdamdamagin. Kajikit day. Ang babarag kalatoy. Ay, sino ating nga babae? Tak na makita. Nagpudawan, George. Ay, sino ating nga babae? Nagpudaw sila. Larabanos. Nagnanam. Nagimasay. Ha? Grabe po. Kisa ba mabay si siripan yung babae? Yes. Nagputong kami. Ay, nag-imasi ka. Sino natin babae? Nagputong kami ng Dres. Mas di ko mati maasawak. Surti ang atan. Mas di maasawak. Talo nagtisa mo hektarya ano. Hindi maasawa lang nga yan, Dres. Isbulang tinanana. Uli ka man yung bagam. Mapal ka lang, Andres. Makatudo ka mag... Gugsulog tagong mo kayo. Di nga mamati nga babae. Kabisa di bagkat ko agay. Tapos kasi di magbagam. Bakit wala pa si Kuya Andres? Sabi niya susunod na siya. Makabalik na nga. Baka pagalitan na naman ako ni ate pag di sumunod yun. Ay, kapsa ni baka mo dyan, Rice. Sakto, lakad naman. Makasasawa launa yun. Ha? Amo nga ang pag-asa ka ni Mercedes. At tagaming baanan. Anan, Rice? Lakad na ako. Sige, ilakad ka. Ngam, di paramit ko kanyam. Na, Kurang agsik ka. Kadagrab di taltalong ka. Ano, mayat ka? uy, sige, puro siya latan. At agad ka kaduam. Puro siya lagarutan. At dalaw pag-asa. Magamata ha. Uy, naramiti kami na yun. Sige, Grab ka nagsika. nubigat ti pasikakaon. Oh, sige, sapsapak. Ano oras? Ura pa alas 3 yun, ano kan? Maramit ko na jagat ko. Sige. Raut, kadasik ka ha. Hoy! Naday, akong bayad na di ha. Ha? Akong bayad na, irito ko lang. Sige, basta sigaw. Sige.
Mabigat ah. Sakto na yan, Andres. Artanin, baka mamuna man. Andres, baka mamuna ko na ni. Malpas ka to agsik ka kadagrapan. Tadatril na ah. Madi ka pala ipapam mo. Awanan ani, ang kita mo na tapay. Okay? Kita mo lalaeng, nga to pababa. Nagmaya tayo, pag-asam boy. Siya, bahala ka niyan, basta grab ka nagsikakatikan. Naku. Bye, miss. See you tomorrow. Kuya Andres, sino ba yung lalaking yun? Ang ganda ng smile ah. Tagos na tagos. Si Ping Crudo yun. Mabait yun. Saka tropa ni Bak yun. Kapatid niya si Vin Diesel. Kuya Andres, may saltik ba yun? Ha? Bakit ganun yung lakad niya? Ganyan oh. Wala. Ganun lang talaga yun pag sinumpong. Lalo na pag nakakita ng magandang babae, lalo mapaputi. Ganun yun. Minsan, talagang yung... Alam mo yung gano'n? Ang tawag doon? Hindi ko alam eh. Ano matawag yun yung gano'n, no? Tingin ka, gano'n, no? Nagaganon yun. Lalo pag nakawat ng kamay ng babae yun, nako! Nasabi ko sa'yo, hihiga sa lupa yun. Kailangan mo ng medic. Yun ba yung ano? Yung epilepsy, yung nangingisa yung naggaganon-ganon pa siya? Iba yung sa kanya eh. Ano ba yung sa kanya? Kasi hindi naman araw-araw eh. Pag nakakita lang siya ng magandang babae, saka lang sinusumpong. Ibig mo sabihin, kahit sa kalsada niya lang makasalubong, naggaganon agad siya. Paano pag nasagasaan siya? Depende. Depende kung maganda yung babae. Eh, paano pag pangit? Hindi. Siguro, diretso yung lakad mo pag ganun siya. Oh. Parang normal lang ba? Naglalakad ganun. Ano ba? Pero pag magandang babae, yan, hihinto yan. Tapos, pag hinawakan niya yung kamay, wala na, gagano na yun. Oh. Matik na Hala, yun. nakakatakot naman pala siyang lapitan. Paano? Hindi! Mabait yun! Eh, nangingisay siya ka mo eh. Paano pag ginawakan ko yung kamay, tapos bigla siya nangisay? Anong mga... Kaya sinabi ko, di ba, kailangan ng medic. Oh my God. Oo. Paano kapag yung ulo niya nauna? Oh, Natural. bukod. Saan ka na nakakita ng nakatayong hindi una yung ulo? Malay mo naman, nauna yung paa. Kasi di ba natomba siya, oh. Pero in fairness, kuya, mukhang mabait yung mukha niya. Oo, mabait talaga yun. Kaya nga naging tropa ni Bak yun. Tropa sa alak. Ano? Ano bang ginagawa natin dito? Tara na, uwi na tayo. Halika na at kanina ka pa hinihintay ni ate. Akala Alam ko kasi ko. hindi ka susunod. Ano palang ulam sa bahay? Hindi ko alam, kuya, kung ano yung niluto ni ate. Gulay na naman? Baka gulay kasi madami tayong gulay sa bahay eh. O kaya, pato mo. Pato? Ano kaya kung patuktukan ko kayong dalawang magkapatid? Dami niyong alam eh, wala na akong pato eh. Bilisan mo maglakad. Baka i-blood na naman yung ate mo doon. Ikaw nga, aga-aga pa lang, high blood ka na eh. Ay. Sobrang bula! Grabing bula naman yan, parang wala nang katapusan. Bakit kaya ngayon ko lang nakita itong product na to? Sa tagal ko na naghahanap ng ganitong ka-shampoo. Dito ko lang pala makikita. Pinakikilala ko nga pala itong GR4 ka-shampoo. Extremely foamy ka shampoo na siguradong magpapalinis sa inaalagaan mong sasakyan. Ang dami ko nang nagamit na ibang brand, pero dito lang ako napabilib. Kasi tignan mo naman, isang buong sasakyan yung kaya niyang malinisan. At may sobra pa yan ha. At parang ulap na nga sa bula kung ikukumpara mo sa ibang brand. Ang kagandahan pa nito, meron na rin itong Canova Wax. Kaya pag binanlawan mo ang sasakyan mo, siguradong magiging magintab agad yan. Kaya kung gusto mo rin ng mabula at mabisa na panlinis sa alaga mong sasakyan, ano bang hinihintay mo? Check out mo na yan!